Magandang hapon mga kabady. So narito na naman ako para magturo sa inyo kung paano mag-adjust ng V-belt o mag-replace ng V-belt sa ating Suzuki Alto 800 2014. So let's start. So sa ating Suzuki Alto 800 po is merong dalawang belt. Ito for alternator po at saka ito para sa ating compressor sa aircon. So sa ating alternator na belt, para makakuha tayo ng access is kailangan tanggalin natin tong evap canister. So sa pagtanggal ng evap canister is itong dalawang clamp na to. Kailangan lang siyang tanggalin gamit ang pliers. Ano? Tapos hugot. Ayun sa kabila. Yun po, natanggal na. So pagtanggal ng canister is para lang po kayong magtanggal ng kulang reservoir. So sa pagtanggal nito is pull up lang po. Kaya yun po, natanggal ko lang. So ito po lang po yung naglalak sa kanya dun. So dito sa ating alternator belt mga kabady is meron tayong dalawang bolt na kailangan luwagan. Dito 12mm for adjuster at saka dun sa baba. Isang 14mm na bolt. Ito, kung nakikita nyo ito po. Yan po ang kailangan luwagan. So first po is kailangan yung luwagan yung sa baba. Dito. Ayan, 14mm po yung sukat. Pagkatapos po is dito. Ito po na bolt na to. 12mm po yung sukat. So 12mm po yung sukat. Ayan po. So sa pagluwag nyo, makikita nyo gumagalaw na yung belt. Nag-adjust na yung ating alternator. Yan lang po. So sa pagtanggal nyan, is ito. Pero kung gusto nyo magpalit ng belt dito, is kailangan tanggalin nyo muna itong dito sa ating belt sa compressor. Kasi nakikita nyo, nauuna po ito. Okay, pero kung adjust lang po, pwede na kayo rumekla dito. So ganyan lang po sa alternator. So sa paghigpit mga kabady no is ganyan lang ganito. Huwag nyo pong ilagay dun sa mga part ng alternator na manipis po na bakal kasi baka masira yung alternator. Doon po ilagay sa bolt na inyong alternator. So ganyan lang po. So sa paghigpit ng ating belt is iwasan po natin yung masyadong mahigpit. Kasi po pwede po ito maging cause ng pagsira sa ating pulley bearing dun sa ating alternator. So yung tamang higpit lang po, tamang tension ng belt. As per sa manual, if yung bago yung belt mo is dapat yung tension is hanggang 5 to 6 mm lamang. Pagkalagay mo ng approximately 10 kilos na force. Kapag nag-adjust ka na is approximate 6 to 7 mm with 10 kilos din na force. So ganyan lang po. Kung nakuha nyo na ang saktong tension para sa inyong belt is higpitan nyo na po yung dalawang bolt at ibalik yung evap canister. Tapos dito sa ating compressor belt mga kabady is ito. Yung luluwagan nyo, hindi ko napapakita sa inyo pero ito yung mga bolt na kailangan nyo luwagan. Ito, 14mm. Tapos yung adjuster niya is ito. So pagkatapos nyo luwagan, mag-adjust, is kailangan adjuster muna yung higpitan nyo or higpitan nyo yung belt. So pa-clockwise po yung pahigpit and then counterclockwise po yung paluwag. So pagkatapos nyo mag-adjust sa belt, is higpitan nyo na ito. So first, again, ito, luwagan nyo and then adjust sa belt. Itong na bolt. Then pagkatapos adjust, higpitan ito. So yun mga kabady, madali lang po ang pag-adjust sa ating V-belt sa ating Suzuki Alto 800. So kung meron po kayo katanungan, comment po below at please share po para makatulong sa iba para hindi na po tayo gumastos para lang mag-adjust sa ating mga belt. And then please subscribe po mga kabady for more videos. Maraming salamat po.